Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol. And Tanya. Ay, mali. And Tita Tanya Chinita. Ako po si Caroline ng Lower Bikutan. Nagtitindahan lang po ako sa amin para mabantayan ko ang aking mga anak. Si Tony po ang aking asawa, ay isang seaman. Alam ko iniisip nyo, si manloloko. Buti na lang hindi ako seaman. Naiinis lang po ako dahil kapag umuwi po si Tony, lagi pong inuuna ang mga barkada niya kaysa sa amin. At dito na nga po nagsimulang tumagas ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Namiss ko talaga tong sinigang na manok na niluto mo, darling. Ako ang asawa mo. Talagang itong sinigang mo na namimiss ko talaga. Ako nga yung asawa mo, ba't parang hindi mo matangkap? Ha? Kaya nga tayo may pera dahil seaman ako eh. Ha? Siyempre, darling. Salamat sa sinigang. Oh, Chin, anak, kumain ka na dyan. Papa! Ano po yung nibibilang mo? Pera, anak. Bibigay ko sa Bakit mama po mo. tayo maraming pera? Illegal po ba yung trabaho mo? Anak, hindi ako... Pusher ka po. Uy, Jinjin, hindi naman yan ganyan si Papa Seaman siya. When I grow up, I want to be a seaman. Okay, saka rin sa mapapabilang sa mga siman ng bababae. Anak, huwag ka magsalita ng ganyan dahil ako ay isa ka-loyal. Kaloyal. Oh, Sige. tingnan mo naman, tanungin mo yung mama mo. Papa, sasabihin ko yung kachat mo kay mama. Money down. Ha? Money May down. kachat ako? Ikaw talaga, anak, hindi ka na mabiro. O, yan, 500. Hindi, wala akong kachat. Darling, darling, sabihan mo itong mga anak mo kung mayroon ba akong iba. Di ba, kaloyal talaga ako sa'yo. Jinjin, ano yung sinasabi mo? Mama, kasi po alam ko po yung passcode ng cellphone ni Papa. May kachat po siya. Lahat, babe. Tawag. Ayun ang tawag ko sa mga kasamahan ko sa barko, babe. Babe? O, ganun kami sa barko, babe. Babe. Oh, Papa. katuwaan lang naman yun, Papa, darling. na-screenshot ko po yung convo nyo. Papa, money down. Grabe talaga tong anak ko. Bata pa lang, kurakot na. Uy, Jinjin, wag mo nga ganyanin si Papa kasi ako, alam ko si Papa, loyal yan. Parang ako paglaki ko, I want to be a loyal. Mag-ama nga kayo. Papa, kailan po tayo pupunta ng Maldives? Anak, ang mahal-mahal. Ang mahal-mahal sa Maldives.
Papa, hindi ba ma-Maldives yun? Mga anak, pagpahingahin niyo yung papa niyo, Papa. Baka naman pwede mo pakinggan yung mga bata. Magbakasyon naman tayo. Saan ba gusto mong magbakasyon? Saan mo ba gusto magbakasyon? Ha? Eh, baka pwede sabi ni Jinjin, Maldives daw eh. Ay, hindi kaya doon. Dito lang. Pero pag mga barkada mo, todo ka pag sa pagpapainom, tingnan mo ang kapal-kapal lang nauubos mo. Isang bundle na ng pera yung nauubos mo pag nagiinom kayo eh. Alam mo naman yung mga barkada ko, nung walang-wala ako, sila yung nandyan. Ah, Pag nagkasakit ka ba, papagamot ka ba niya mga yan? saan nga ang gusto mo? Oh, ikaw. Sige. May nakita ka na bang resort? Pakilala mo ako. Pwede kahit Batangas lang. Oh, sige kung walang budget. Saan dagat na naman? Galing. Galing na ako sa dagat. Tapos magbakasyon na sa dagat ulit. Eh kami ba, hindi naman kami nakapagdagat. O sige, Mama, Pagod na ako sa dagat. Papa, ano kaya sa Manila, na resort? Pwede, maganda po ba sa Resorts World? Kasi resort po nakalagay sa pangalan. Kung talaga din yun, wala ka talagang alam. Sige nga, May pool ba doon? May pool ba doon? Kasi resort eh. May buhangin po ba doon, Papa? Mga anak, gusto ko lang kasi mag-apply ulit ako para makasampa ulit, makapag-ipon ulit tayo ng pera. Kaya sa susunod na lang yung mga bakasyon-bakasyon na Pero yan. bakit po ang laki po na nagagastos niyo pag naginom? Ang iniinom niyo po lagi ng barkada niyo ay Jack Daniel. Tsaka po, ano? Chivas yan. Chivas. Chivas. Oh, ang mamahal po ng nibibili niyo. Kawawa naman po kami. Hindi niyo po kami napapasyal ng mga pamilya niyo. Papapakinggan mo naman yung mga bata. Diyos ko, ito na naman yung mga epal sa pamilya namin. Sandali lang ha, dyan yung mga Papa, barkada ano? ko. Mag-decide ka naman. Sa susunod na tayo magbakasyon, ano ka ba? Ay, pare! Ay, Kim! Nandito ka pala, Kim! Sama ka pala, ha? Amoy kong karakter. Isama ka! Isama ka! Oh, Liga. ilabas mag-inom na! Ilabas na ang inumin dyan. Ubusin na natin yung mga pasalubong mo dyan. Ano Ay, ba pasok yung kayo, mga pasok mamali ang mong alak dyan? Ha? Ano mga mamali mo alak dyan? Napuputol yung hearing aid ko. Meron tayong, kahit anong... Anong label? May label ba? May label ba? Anong label meron dyan? May brown label tayo. Brown label. Walang label. O yan, gusto ko yan. Gusto ko yung wala label para strings attached. Tikiman lang. Ganon lang, simple. Atay, pasok kayo. Mag-inuman tayo. Mare, Ay, wala. pare, andito ka rin pala. Pare. Maayong gabi pare. Uy. Lumuwas talaga ako galing Davao para makainuman kayo. Matagal na tayo hindi nagkita eh. Salamat kayo pare. Dahil nandito kayo, Darling, ipagluto mo kami ng masarap na adobo. Ipupulutan namin. Wow, may tagaluto Kayong pa kayo imported na spam at corned beef, lutuin mo. Ipulutan namin. Papa, baon ng mga bata yun. Alam mo ng paborito ni Junjun at Jinjin Ano ka yun ba? eh. Unti na Magpadala lang. na lang ulit ako ng 2 karton para pambaon nila. Papa, alam Yung mo. mga bisita ko, huwag niyo ko ipahiya. Papa, huwag ka na nadadabog-dabog. Ang lamon, sama na ng ugali mo. Ay, sorry anak. Saan? Iba na pala ngayon yung mga anak na pala yung taga-saway sa mga magulang. Papa, baon namin yun. Mas pinipili mo Anak. pakainin yung barkada mo. Anak, patikimin natin sila kasi nakatikim naman kayo na imported. Mag-ano na lang muna kayo, mag-biplok muna kayo bukas, ha? Biplok. Biplok, ha? Papa, Ay, sige na, mag-inuman na tayo, pre. Tagay na tayo. kakainis naman. Palagi hong gano'n ang eksena tuwing bumababa siya ng barko. Gabi-gabi nagiinuman sila sa amin. Hanggang isang araw po nakilala ko si Gio. Salesman po ng e-bike. Napabili ako at binili naman ako ng aking asawa dahil kailangan ko para sa pamamalengke.
ito. Hello? Hello? Ha, tingnan mo to. Nakasampa na ulit ako sa barko, ha? Okay ba to? Iipon ako para sa ating future. Oo nga, Papa. Pero tingnan mo muna kasi kailangan natin mamili anong e-bike dito, anong unit. Ikaw ang gagamit, kaya ikaw mamili. Ako magbabayad lang naman ako eh. Ito 250,000 yung presyo. Ma, huwag ka na muna mag-e-bike kasi bawal na daw ngayon. Bawal na sa mga main road. Ha? Main road. Papa, hindi nga, seryoso. Alam mo gusto dito, yung may tarapal o yung wala? Siyempre yung may bubong na. Para hindi kayo mainitan ng mga bata at saka Oo. kumamalingki ka man. Oo, Papa, kasi bibili ako ng reserbang gulong. Bibili na ba? Na-plat agad? Wala pa. Di mo pa nga nabili, na-plat na agad? Papa, pero okay ba to sa'yo? Approve na, biling ko na. Yan, sige, yan na. Magkano ba yan? Okay, Papa. Ma'am, Magkano ano daw yan? po ito, Sir Gino? Gio po, Gio. Gio pala, Sir 70,000 po, ma'am. 70,000? Opo. Actually, Well, 75 yan, pero Pag cash po ba, may discount? Ayun na po yun. 75 po yun, pero 75,000. diniscount na. Basta ikaw, ma'am. Sir Gio, ang ganda ng mata mo. Nandito pa ako sa... Nasa cellphone pa ako. Grabe, bay. Bay, numandi agad ang avatar, bay. Nandito. Nag-e-bike, bay. Nandito lang ako, bay. Papa, natutuwa lang ako kasi siya yung nag-aasikaso sa akin dito sa e-bike. Brad, kausapin ko nga, Brad. Sir, Bay, ayusin mo yung asawa ko, Bray, ha? Kay ako nang bahala magpabigay Oo, ng tips sa'yo pag inasikaso mo yan, ha? Papa, sige, sir, ayusin wala niya daw. problema po, sir. Papa, daw, ayusin niya daw ako. Huwag yung asawa, bay. Yung yung e-bike, bay. Galaw-gaw, bay. Galaw-gaw. Ayaw bay. sir, ako na pong bahala sa... Papa, bababa ako na itong cellphone. Okay na, ako na bahala. Sige. Papa, Bye, love you. ingat ka dyan. Wala nga, love you. Wala. Ha? Love you. Okay, wala lang. Sige, bye. Ma'am, special delivery po. Dadaling ko po sa inyo ito. Okay lang po ba? Talaga po? Oo, ikaw ba naman eh? Ito po number ko, Mama, sige po. Mas mabuti at... Opo, i-text niyo lang po ako. Ito po yung... Sige. Sasend ko po yung pin kung saan po yung i-waze niyo, ha? sige po. Sige po. Basta... Kailan po pwede mamaya agad? Hindi, ngayon na. Ba't mamaya? Talaga Ngayon na. po? Kung parehas na yung sagot mo, mamaya at Ano ngayon. po? Ang sagot mo, naihatid ko to. Okay po. Oo po ba? Opo, ang ganda ng mata mo, kaya oo. Ikaw talaga, ma'am. Ang ganda nyo rin ho. Sa yung e-bike, bagay sa'yo. Maganda Uy, ang salamat e-bike. Opo. salamat. Salamat sa pag-asikaso mo, na-appreciate ko talaga. Sige po, ma'am. Tara, let's go. Tara. Ayan, ma'am. Dito na po tayo. Ma'am. Salamat. Thank you, talagang dinor to door mo pa yung pag-deliver. Nahatid mo pa ako. Hindi lang door to door, ma'am. Heart to heart pa yan. Madali ako maniwala. Utuin ako. Talaga. Hindi po. Ayaw mo pumasok kasi Ay, hindi na po. masarap yung mga kape ko dyan. Ha? Ay, Oo. hindi na po. Iba yung kape ko kaysa sa iba. Talaga? Kapeling ka. Ganun po ba, ha? Talaga, ma'am. Sige lang. Hindi nga. Next time na lang. Muna. Saglit lang. Quick. Quickie? Hi- Kape. Okay. Opo. Sorry, ma'am. Naano lang ako. Next time na lang siguro, ma'am. Basta, chat na lang po. At least na-deliver ko na maayos. Text mo lang ako yung number ko yung binigay ko sa'yo. Eto tipo. Ay, ma'am, huwag na. Hindi naman Pag kailangan. tinanggayan mo yan, Okay. hindi na kita kakausapin. Sige, Yan. kasi hindi mo ko kausapin eh. Ikaw talaga, ma'am. Thank you, Gio. Ang sweet mo. Sige po, ma'am. Alis na ako. Sige, bye-bye. Ba't tayo pa umalis? Alis na nga po eh. Sige. Sige po. Bye. Bye-bye. At nagtuloy-tuloy nga po ang pag-uusap namin ni Gio. Tawagan, text, chat. At di ko na malayan po dahil sa lungkot ko ay na-fall po ako sa kanya. Palagi niya po akong niyayayin lumabas, kumain, uminom. Kaso, palagi kong tinatanggihan.
Hanggang sa sobrang pangungulit niya po ay napapayag niya ako. At lumabas nga po kaming dalawa. At dahil matagal na akong di nakakainom ng alak ay alam na. Ala, Halika dito. bakit ganun? Isang bote pa lang pero lasing na ako. Bigat mo naman. Dito. Ano? Halika. Sabi mo? Ang bigat-bigat mo. Ito ka, dali. Batin mo. Okay ka lang ba? Sorry ha. Ano na lang tayo, nag-check-in na lang kasi wala eh. Hindi ko, baka kasi pag nakita ka sa inyo na lasing na lasing. Wala akong naiintindihan sinasabi mo. Baka kasi pag inuwi kita sa inyo, tas lasing-lasing ka, baka ano pang sabihin ng asawa mo. Dami mo sinasabi. Uy! Ba't mo inalagan? Ano bang gagawin natin dito? Matulog. Sige na lang. Ayoko nga eh. Sabi mo, pilit. Sige Baka na, kasi- isa lang eh. Di ba kasi, Isa pero 30 minutes. baka sabihin mo na isiboy ako. Ha? Baka sabihin mo Ayaw mo ba? Gusto. Oh, okay na. Dali, sandali lang. Sure ka ba talaga? Ha? Sure ka? Okay. Taga lang. Gio, Parang, bakit? okay. Sige, nalagi pa ako. ang dami mo dagdag. Sa totoo lang, parang di ko na po mahal yung asawa ko dahil baliwala lang kami sa kanya. Hindi tulad po ni Gio na pinaparamdam niya sa akin lahat. Hanggang sa nagkita kami ulit. Bango-bango mo talaga. Gio. Bakit? Anong problema mo? Tama na to. Ikaw naman. Seryoso ako, tama na to. Teka lang, tumatawag. Huwag mo nasagutin yan. Gio, ayoko na. Sabi ko naman, patayin mo yung phone mo eh. Ayoko na nga! Inaano ba kita? Ha? Ayoko na! Nakukonsensya na ako, hindi ko na kaya to. Hindi tama to. Ginagawa natin. Caroline, sabi mo mahal mo ako, di ba? Oo, pero mas mahal ko yung pamilya ko. Caroline naman. Ayoko na, Gio. Pare-parehas na kayong mga babae, pinapaasa niyo kami mga lalaki. Wow! Yang naman ako. Gio, ayoko na. Ayoko na, pasensya Teka na. lang, ano bang ginawa ko? Wala kang ginawa, pero hindi tama to. Kasalanan ko. Inaamin ko naman. Marupok ako, pero ayoko na, Gio. Pasensya Pero ka mahal na. mo ako, di ba? Sabi mo, mahal mo ako. Sabi mo, masaya ka sa akin. Sabi mo. Pero hindi ngayon ka tama. lang- Pero hindi tama to. Pasensya ka na, Gio. Ayoko na. Ngayon ka lang nakaramdam ng ganito, sabi mo. Di ba? Sabi mo, ngayon ka lang nagmahal muli. Ngayon lang nabuhay muli yung puso mo. Asan na ba yung mga sinabi mo sa akin, Caroline? Gio, tama na. Wala na. Ayoko na. Kahit ipagpilitan natin, hindi tama. Hindi tama. Kawawa yung mga anak ko. Di ba sabi mo, binabaliwala ka ng asawa mo? Gusto mo isama natin sila. Magpakalayo-layo tayo. Asawa ko, isawa. Hindi, yung mga anak mo, syempre. Magpakalayo-layo tayo. Punta Gio, tayo hindi tama yun. Punta tayo Cebu. O gusto mo sa Davao tayo. Mali yun, Gio. Gio, O sa pasensya. Davao, doon tayo manirahan. Gio, Gio! Kumising ka nga! Makinig ka nga sa akin! Ayoko na! Ayoko na! Tama na to. Itigil na natin. Pero mahal kita, sumama ka na sa akin. Mahal kita Magpakalayo-layo pero tayo. hindi tama to. Hindi tama to. Gio. Pakalayo-layo tayo, Gio, may please. isang last request lang ako. Bago tayo maghiwalay. Ano? Isang kiss na lang. Gusto mo pa? Ayoko. Magpapakiss ako pero sasama ka sa akin. Hindi. Sige, hindi na. Sasama ka sa akin, please. Ayoko na. Ay, Gio, ayoko. Tama na, mas nahihirapan ako eh. Mas nahihirapan ako sa ginagawa mo. Bitawan mo ako. Mahal kita! Bitawan mo, Mahal Gio. kita. Sorry
kayo! kita. Hindi tama to! Tama na! Tama na! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!